So, ayan, hello, hello, hello. Good afternoon to everyone. This is Beki Cameron. Rar, rar, rar. So, this video is, we will do a mag-makeup tutorial ta best. Kay, laay, gid kay sa amuag yun. Grabe, I feel bored. Wala ko ibang magawa. Mamaya na ako mag-module kasi, ay nakakapagod mag-module. Yung utak ko parang, drain ng mga letters and everything, mga words, lahat-lahat. Grabe. Super init-init pa dito. Pero umuulan siya konti-konti lang. And then, mag-shoutout tayo new. So, before ta mag-start, mag-makeup tutorial daw ta best. I think na ako tiyarar. Mag-makeup tutorial dahil sa tahaya. Kaya walang laay kasi nun. Matilay mabuhat. Pero while makeup tutorial ta, we will do i-shoutouts. Yes, linista ko na po lahat ng ni-shoutouts ko. Super duper dami. Rar. Ay, sisita na ako diya. Kauwaw Rar. So, shoutout pala kay Cheryl Perez. Cheryl Perez, shoutout sa iyo. Hi! Thank you so much for always watching my videos and everything. Then, Michelle Samson Madlasang. Hello po sa iyo, Michelle Samson Madlasang. Samson di ay. Sorry. Then, Sana Agni. Sana Agni. Hello. Hello. Good afternoon. Then, Miguel Odicol. Hello po sa iyo, Miguel Odicol. Lagi po siya nanonood ng videos ko. Thank you so much for always supporting me. Then, Jing Santa Ana. Hello po sa iyo, Jing Santa Ana. Ganda ko, diba? Kapag nag-start, ganda na. So, before ko i-continue yung mga shoutouts ko, mag-makeup today kay para siya i-twist ba? So, ato sa siya ikuan. Kanang makeup lang good nga pinubri. Nang pinubri nga makeup ba kay Ros absa tara dato, pinubri man kita. So mamugong sa ta. Wala na sigta daw na ako. Like, oh my god, kauwaw lang yun. So ayan. Kani siya kay fresh look lang jud tano. Wa matay foundation, namata sa pobre nga pamilya. Johnson lang sa to ang first poteng. Johnson baby powder. High school life lang no. Johnson agoy. Ayan. Then para sosyalan siya, may patap-tap tayo. Para sosyal. Para sosyal siya. So, para siya kay makeup tutorial no. Para sosyalan siya din. Mix it all. Next. Parang lang siyang pag napagod ka, ganun lang. Ganun lang ka, Huwag tayong maghirap sa ating buhay, no? Ha? Laban ka ni Besh. Rar. Para sa future to best. So, ayan. Diba? White na white. Fresh na fresh look na si Oka. So, next is, magkilay tayo. Wala tahalbis. So, pagkilala nyo, natahal in town. So, ito na lang. Liquid na lang yung ikilay natin. Laban na ni. So, fresh look lang siya para hurot no sa day. Hurot. Wala gid. Wajid taan ni. Ayan, fresh look lang. Hindi masyadong fresh look lang siya. Parang Americana, di ba? Fresh look lang talaga siya. Ayan. Kaluod ako tanaw. Didi eh. Diba? Perfect lang. Brown lang siya. Hindi ko siya masyadong linline kasi wala pang kagis yung kilay ko Then, another set of powder by Johnson's. Yes. Laban na talaga ni Johnson. Yes. So, magsha-shoutout tayo ulit. So, we have
Marilyn Beltran. So, hi Marilyn Beltran. Thank you so much sa support. Then, sa pag-watch ng full video ko, malapit na po ako sa watch hours ko. Thank you so much for always supporting me. Even though nawala ako ng 1 month sa YouTube kasi super duper busy ang yad sa kanyang module, no. Grabe kay ansiranan, makabugtog panty. Ansiranan mga bis. Actually, may foundation ako, Avon. Pero, ubos na bis. Hay man. So, para sosyalan siya, inaniunday siya. Ay, wait. Diba? Pero, i-open mo. Diba? Social. Social siya. Pak. Gitari yun. Man. Ito lang, fresh look. The next is, we will do some eyeshadow. Look at my kilay. Ano na siya? Purma na siya. Pero, pag hindi ka pa rin sure talaga, para mapurma talaga siya, is, gawin mo to. Yan. Hindi ko siya masyadong kinapalan kasi hindi ko gustong makapal yung kilay ko. Gusto ko ganito lang. Yes, ayan. Look at my kilay. So pretty. So, next is eyeshadow na tayo. Yes, I have eyeshadow palette from South Korea. Yes, this is from South Korea, rar. Look at it. This is from South Korea, no? My God. Char. Hinatag rin siya. Uy, hinatag. Tsaka na kasi tsaka na kay mga ngu, pero laban lang din. At least, no, may ano tayo. So, I will pick pink. Pink lang yung piliin natin, no? Ay, pwede rin brown para ano siya. Combine sa ano natin. So, brown. Di maklaro, uy. So, di siya maklaro. Cancel na lang to. Ano na lang. Pang old school talaga siya. Para pang old school talaga siya. Ito yung ginagamit namin nung high school pa kami. Clay blush, rar. Clay blush lang. Then, tong clay blush na to is multitasking. Yes. Multitasking na pong job nitong clay blush na to. Pwede siya sa kelay. Pwede rin siyang sa paluk. Paluk! So, ito, yan. Ano lang siya. Ibagnos. Kasi awa, diba? Kung mulay na siya. Pinabagnos din siya diri. Wait sa gyud. Happy tagamay na nagkuwang. Gamay na lang. Ayan. And then, para ma-mix siya, ganito lang. Mix lang siya. Bike, mami boy. Oh, diba? Perfect, uy. Ayaw ka! Almost there. So, para mas sosyalan siya, mas maiging kapalan pa natin. Para ano? Ayan. So kung di na siya makaya, sana undura. Pareha nga ako aron, di na yun makaya. Look at it. Fresh look lang siya. Pang ano lang talaga to. Ayan. So pretty. Oh my gosh. I really love it. So, continue tayo sa ating mag-shoutout. Scarlet Rose. Hello po sa'yo, Scarlet Rose. Rar. Then, Jeline Rukabu. Yes. Christine Layman. Hello po, Christine. Troy Mabantan. Hello po sa'yo, Troy Mabantan. Always love ko po kayong lahat. Yes. Rar. Then, next is Charlinda Pudot. Hi sa'yo, Charlinda Pudot. Like mo ba yung eyeshadow na
ako. Char. The next is, ano na tayo? For contouring. Contouring, para tan, tan. So, next is another set of clay blush for contouring. Yes, ito. Yes, contouring. Oh my God, wala ko gibunog. Yes, ayan! Perfect. Then, shout out din sa'yo, LV. Hello po, LV. Rar, rar, rar. Love ko po kayong lahat. Hello po sa inyong lahat dyan. Miss na miss ko po kayong lahat. It's been a long time since it's never been alive. Joke. So, next is, we have Yolanda Lu. Hello po sa Yolanda Lu. My gosh. My friend yung ate ko na pangalan din ay Yolanda. Pero, Yuli yung angga niya. So, next is Ramil Tubat. Hello po sa Ramil. Ramil, hello. How are you? How are you to find out there? So, i-mix na natin to. My God, murang nadugay-dugay na jud siya. I-mix na tong contour. Pa-contour ni Jumegs. Murag kulataan yun. Yes, ayan. Na na siya, na mix it all. Mix it well. Diba? So, next is Annalisa Gerodias. Hi sa'yo, Annalisa. Hello. How are you to find out? Then, G. Lucero. Hello po sa'yo, G. Lucero. We love you all. So, para hindi siya maano yung contour mo. Again, this is organic. Organic Johnson. Para fresh look again. Diba? Para perfect siya. Ayan. Final is lipstick na tayo mga kakuis. Lipstick na taday kay hala my God, pag iko'y lipstick. Ako'y lipstick bis, hurot. Nahurot ako lipstick bis, my God, unsa ang tama ni. Then, shout out sa tamo, shout out sa takay mo na VC na Jud Ox. So, shout out data sa family Cal Adventures. Hello po sa inyo dyan. Rar, rar, rar. And lastly, shout out sa Valley Friends, all the friends I have here. Shout out po, Ma'am Leia Moliana. Hello, rar, rar, rar. Then, look at my, my God, pretty na ko. How did I? Then, so my high school friends, Clipper Jan Moliana, Aaron Horkia, Catherine Gwen, Ria Jean Socalet, all my friends, my high school friends. Hi sa inyo lahat. Kier Justin, Saibel Nuneza, rar, rar, rar. And especially Jalamar Extero. Oh my gosh, rar. Hello din. To my college friends, hello po everyone. To my college friends, how are you to find out? I really miss you na, my gosh. Bayit sa magsisag chika ani. So, matay lipstick. Sa pag-ingong palagyan na ako, ang clay blush is multitasking. Clay blush. Rar. Okay? Clay blush ang siya. Tano, kay malas naman. Kuan ako gawin. Ano tayo ha? Nose line. Kada ko na itong pang lips. So, ayan. Nose line ha. Pa nose line si Besh.
Panos lang si Omega. So, ayan, it's time to, ano na. Lumrugurar. Ayan, this is the final product, mga ka-Megans. This is pang good vibes lang. Good vibes lang tano, kay nila yung lingaw ani ron. So, ito siyang ikuan. Ayan! Oh my gosh! I really look good even though it was a short time lang siya. I think it's okay naman. What do you think? Thank you, Johnsons. Thank you, Clay Blush. Thank you so much. Rar, I look pretty in this. I really love it. Ooh, aura pang aura. Aura. So, ayan. Thank you so much. Oh my God. I think we are all set. We are all done. I am done doing my makeup thingy. Look at me. Look at me. Yes, I'm so pretty na. Rar. So, ayan. Shoutouts na naman. So, shoutout po sa iyo, Cheryl Perez, Michelle Samson Madlasang, Sana Agni, Mikel Odico, Jing Santa Ana, Marge Lanza, Marilyn Beltran, Scarlett Rose, Christine Lyman, Jeline Rocabo, Troy Mabantan, Charlinda Pudot, LV, Yolanda Lu, Ramel Tudot, Tubat, Longina Rimontal, Analisa Gerodes, Gia J. Rosello, Family Cal Adventure. Hello po sa inyong lahat. Oh my gosh, thank you so much for always supporting my YouTube channel. Ayan, don't forget to subscribe my YouTube channel, guys. This is Beki Cameron. I think we are all done. We're all set. I'm so pretty na. Yes, yan. Aurahan tayo, guys. Bye! Thank you so much for always there to support me, guys. I love you all.